hinampas ng daluyo. Pinadapa ng malakas na hangin at pinalubog sa tubig. Ganito hinamon ng taong 2025 ang mga residente sa probinsya ng Pangasinan. Pero gaano man kabigat ang dilubyong dumaan at sumira sa mga kabuhayan, iisang kaugalian ang patuloy na nangingibabaw, husay at galing sa gitna ng pagtutulungan. Ang mensaheng yan nagbigay ningning sa selebrasyon ng Kapaskuhan sa probinsya. Ito'y sa pagpapailaw ng giant Christmas tree. 5, 4, 3, 2, 1. At ng buong Capitol Grounds. 5, 4, 3, 2, 1. Kahit saan lumingon, reels worthy dahil sa nagniningning ng mga Christmas decoration. Puno ng bituin ang Kapitolyo. Damang-dama rin ang pagmamahal sa life-size Belen na ito. All eyes naman sa ingrandeng fireworks display. We will sing all together. Don't forget Christmas jingle of Pangasinan. Pasko ang galing, ang ningning. Sumentro rin ang talento ng mga Pangasinense sa iba't ibang pagtatanghal. Kaya't hito si Kuya Adrian, nakikisabay na rin sa pag-indak. Sige, ayan, may pas... Siyempre po, ramdam ko na po. Nilalamig na po. Gusto ko lang po makita yung fireworks. Gusto lang po yung magandang performance po nila. We're very grateful po na naranasan namin tong hair. Kasi po, First time lang po namin manood ng ganito. patok din ang disenyo sa mga turista, gaya nito na mula pa sa Germany. Very, very different there. It's more calm, like slow music. Here it's happier. Sa gitna ng makulay na selebrasyon, siya ring hiling at pasasalamat. Sana maging masaya at saka sana wala nang war na mangyayari. Sana maging peaceful at saka masaya lang mga tao. Masaya lang po ako, yung maano yung pamilya ko, yung malayo sa... Sa mensahe ni Governor Gico, binigyang diin ito ang naging tapang ng mga Pangasinense sa gitna ng dilubyo. Ang pagtutulungan, pagkakaisa at pag-ibig ang siya raw tunay na ningning ng Pasko. Ang wish ko sa bawat isa, yung safety, yung participation, and of course, yung alam naman natin na resilient ang mga Pilipino at tayo mga Pangasinense. But for me, resiliency is not enough. No? We should do something as a government. Ano po ba ang meaning of light? Dito po, light of hope po tayo para sa lahat. Kayo pong mga Pangasinense, tayo po ang yaman ng ating probinsya. Kaya kailangan po ay alagaan po natin ang ating mga kailyan. Sa huli, sa gitna ng makulay na dekorasyon, huwag daw sanang kalimutan na ang tunay na diwa ng Pasko ay nag-ugat sa kapanganakan ni Jesus, pagdadamayan at pagbibigay pasasalamat sa nagdaang araw ng taon. Don't forget Christmas jingle of Pangasinan. Pasko ang galing, ang ningning. Jose Robert Inventor, RNG News.